Hello, good day. I am Michael Luis Andrew Polo Eyo and from BSc 2D. So now I will be discussing about the two types of pollution, the pollution in water and the pollution in air, or what we call the um, contamination in water and contamination in air. So contamination means it's to make something impure or unclean. Okay? So ito ibig sabihin ng tinatawag natin na contaminate. Ibig sabihin, padumihin or sirain. No? So yun yung pag-uusapan natin ngayon. First, pag-uusapan natin yung water pollution. Okay? So let me share my screen with you. Ayan. So ngayon, itong water pollution na ito, actually problema ito ng Philippines. Ayan, kilala natin dyan yung Ilog Pasig, di ba? And dati yung sa may Manila Bay, pero I think nalinis na yon. Ayan. So ngayon, dito sa topic natin ngayon, mas maliliwanagan tayo kung saan nga ba nagmumula itong mga pollution na ito. And ganun din mamaya pag-uusapan din natin kung paano ba natin ito ma-avoid o paano natin ito may iwasan. Okay? So yung water pollution o pagdumi or pagiging impure ng tubig. Ayan. So water pollution occurs when a harmful substances, often chemicals or microorganisms, contaminate. So yan yung word natin kanina. A stream, ito yung mga different bodies of water, ano, stream, river, lake, ocean, aquifer, okay? So aquifer, ito yung tubig sa ilalim ng rocks or mga lupa, ano. So itong aquifer na ito ay permeable siya. Kumbaga, pwedeng tumagos yung tubig sa kanya. So it's permeable soil, that means pwedeng dumaan sa kanya yung tubig, pero sobrang maliit lang. You know? Sobrang maliit lang na percentage ang pwedeng makadaan o makapass through dito sa permeable soil or land. Okay? So ito yung mga nakikita natin sa mga lugar kung saan napagigitnaan yung tubig and sa ilalim nun is meron ding parts of the water. Okay, so ito yung tinatawag natin na aquifer or other bodies of water, degrading water quality and rendering it toxic to humans or the environment. Okay, so yung pagkadumi ng mga katubigan natin, it can also cause serious problems like health problems and ganun din problems sa environment, okay, na maaaring maka-apekto sa atin physically, okay? So there are two types of water pollution, organic pollution and chemical pollution. So organic means it is the derivative of any earthly matters. Matters, for example, ito yung mga nilalabas ng mga tao, ng mga animals, and even ng mga plants. Kaya siya tinawag na organic. Yung chemical pollution, so marami ng mga chemicals ang nandito. So may mga halo-halo na siya. Nandyan yung mga nanggaling na sa mga um, pabrika, okay, sa mga factories that makes chemical pollutant. Okay? So it usually contaminates water through oil spills when a ship ruptures. Okay. So madalas na ibigay na example dito, especially kapag may barko na for example magdi-deliver ng oil. Okay? And nagkaroon ng problem so tatagas yung oil sa ocean and it can cause serious chemical pollution, no? Hanggang sa maapektuhan na yung mga water na sa tubig na mga living things like mga fishes na mga kailangan natin din, especially na mga mangingisda, no? So itong chemical pollution or organic pollution, dito nahahati yung types of water pollution. And mamaya mas hihimay-himayin pa natin siya. So what are the sources of water pollution? So saan nga ba nagmumula ang water pollution? So the main point source of pollution to water is from sewage. Okay? So itong sewage na ito yung
yung mga imburnal natin. Ganun din yung mga lugar kung saan ay stuck yung tubig. And we know na ang isang tubig kapag hindi siya running water, pwede siyang pamahayan ng lamok, pwede siyang tapunan, and hanggang sa magkaroon ng chemical pollution doon sa bodies of water na yun. So, hindi lang doon, ganun din sa wastewater treatment, while for diffuse pollution, main sources are from farming and farming, okay? So napag-aralan natin na yung pinaka-main source of water pollution talaga galing sa mga agricultural things for farming. Ayan, kasi maraming mga ini-spray talaga dyan hanggang sa humalo na siya sa tubig kapag diniligan o kapag bumaha, then it can cause chemical reaction din sa tubig. And fossil fuel power plants. Ayun. So ito naman, isa hangin naman to. Mamaya pag-uusapan natin siya, no? About naman sa air pollution. So focus muna tayo sa water pollution. So may iba't ibang category ng water pollution. Una, surface water pollution. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga pictures nito. No? So bigyan ko lang ng konting explanation yung bagay na to. Referring to all water sources above ground, such as rivers, lakes, seas, oceans. Surface water pollution can occur both naturally, accidentally, and intentionally. Okay? So ang isang surface water pollution daw, ay binigay na yung mga example nun. So ito yung mga nakikita natin with our eyes sa mga taas na mga rivers na yan, oceans and seas na yan. Ibig sabihin yung surface na nakikita natin. Nakikita natin mismo, for example, may mga diaper, may mga napkin, um, may mga plastic. Ayan. So yan tinatawag na surface water pollution. So it can happen naturally. Okay. So accidentally and intentionally. Like for example, may mga tao talaga na nakasanayan na nila magtapon halimbawa ng kalat dumi nila sa ilog Pasig. So that is intentionally. Diba? So, yung isang example nga is monitoring has an all-important role in natural flood management. Okay? So, itong monitoring na ito, uh, they need to observe, for example, ang isang lake or isang river na dahil nabarhan na ng mga kalat, once na bumaha, so hindi na dadaloy itong mga tubig na ito, magbabara na yung mga invernal and mga kanal natin. So yung mga dumi is babalik sa mga bahay. Diba? So naalala ko ito yung madalas bigay na example, elementary ako, kapag may baha, yung mga kalat natin na yan, yun yung magiging dahilan kung bakit babalik sa atin yung mga kalat natin. Okay, so next is groundwater pollution. As mentioned above, agriculture is a key source of water pollution. Mamaya papakita ko sa inyo yung groundwater pollution, okay? So there has something related sa ground. Ground means yung lupa, di ba? Ito yung mga nanggagaling mismo deep sa soil or deep sa land. That's why it is called groundwater pollution, okay? So, fertilizers and pesticides. Ito yung dalawang bida sa groundwater pollution. So itong fertilizers and pesticides na ito, kapag in-apply na sila sa mga halaman, sa mga palayan natin, okay? So na-contaminate itong mga underwater river. Siyempre, ano yan dadalo yan, di ba? So ito ngayon ay hahalo na sa ibang mga fresh water natin. So it will be contaminated as well. Next is microbiological pollution. Ayan. So micro means sobrang maliit talaga, di ba? So itong microbiological pollution na ito na yung mga hindi natin masyadong napapansin, nakikita. Like for example, sa tubig na iniinom natin, there sometimes merong mga instances na may mga microbiological substances dyan. Okay? For example, sabi dito, microorganisms such as bacteria, and hindi na natin talaga nakikita yan, protozoa and viruses can infiltrate water supplies, excuse me, causing diseases such as uh, bilharzia and cholera. Ayan. So yun yung mga maaring maka-disintegrate ng pangangatawan natin. Yung mga microbiological pollution o yung mga virus na maaring maipasa. Okay?
Kaya mag-ingat tayo kapag, for example, makikiinom tayo sa klase natin, sa mga kaibigan natin na marahil may sakit. So, automatic may mga maipapasa sila. Lalo kapag nailabas nila ito through liquid, like sipon, particles ng ubo, ganyan, o luha, ayan. So, nandiyan yung mga bacteria na yan. So, kung uminom sila sa isang bottle na ininuman din natin, so, ayun, maaari tayong mahawahan. No? So, kailangan natin mag-ingat sa mga microbiological pollution. Chemical pollution, ayan, tulad ng pinag-usapan natin kanina. So, iba't ibang chemicals na yung maaaring magsama-sama para i-pollute yung isang or a certain body of water. As an integral component of the agricultural industry, so sila na naman, kasi sila nga yung number one, di ba? It's unsurprising that much of chemical contamination comes from the pesticides and fungicides used in farming. So yung mga ginagamit ng mga tao pantanggal ng peste or fungi sa mga halaman, so ito din ay maaaring makasama sa atin. Okay? Metals and solvents from industrial sites are also leading contributors. So hindi lang pala yon sa mga palayan, no? Maaari din itong mga metals and solvents, no? Kasi itong mga chemicals na ito, hindi tayo magkakaroon ng assurance talaga na completely 0% walang lalabas na chemicals from the solvent and metals na hahalo sa tubig. Ano? So sila din ang isa sa mga leading contributors dito sa chemical pollution natin. So ito nga yung mga pictures ng apat na categories ng ating water pollution. We have the chemical pollution. Ayan. So this is a picture taken sa isang pabrika or sa isang factory na naglalabas ng mga chemicals na maaaring ginamit nila sa loob. And surface water pollution. Ayan. Okay. So itong surface water pollution, yan, yung mga nakikita natin. Like for example, yung mga kalat na yan. So surface ng water, nakikita natin sila. Diba? So yan. So remember, pwede siyang maging naturally, accidentally, and intentionally. Ayan. Groundwater pollution. So yun yung sinasabi kanina na nanggaling siya sa mga fertilizers, tsaka sa mga pesticides na in-apply sa mga crops. Okay? So itong mga pesticides na ito, yung mga fertilizers na ito, ay maaring humalo sa tubig. Okay? And yan yung magiging itsura niya. Okay? Microbiological pollution, katulad nito, ito yung mga hindi natin madalas makita or mapansin. Kaya kailangan natin mag-ingat. Okay? It contains germs, bacteria, protozoas, and viruses na maaaring maka-apekto sa ating kalusugan. So, water ay malaking part ng mundo. Mas malaki siya kaysa sa land. Kaya kailangan nating alagaan itong tubig na meron tayo dito sa Earth, because I know na itong tubig na ito ay binigay syempre para sa atin, para alagaan, para gamitin. Diba? So marami tayong bagay na pinagagamitan ng tubig. So yun yung pag-inom natin ng tubig na naging healthy tayo, di ba? So tubig din ang ginagamit natin pandilig sa mga halaman. So tubig din ginagamit natin sa panluto, tubig din ginagamit natin sa panligo, okay? So bago pa mahuli ang lahat, kailangan natin matutong panatilihing malinis ang lahat ng bodies of water na nakikita natin. Okay? So that's all for our water pollution. Okay? Now we will go to the air pollution. Okay, ito naman ay kung paano maging impure and clean ang hangin. Okay? Air pollution is a mixture of solid particles and gases in the air. So itong mga solid particles, meaning sobrang maliit na ito, humahalo siya sa gases hanggang sa dadali na siya ng hangin. Ano? So hindi natin ito madalas makikita, pero makikita natin yung kulay ng usok. Okay? So bida nga dito yung car emissions, chemicals from the factories, dust, pollen, and mold spores may be suspended as particles. So ozone, a gas, is a major part of air pollution in cities. When ozone forms air pollution, it's also called smog. Some air pollutants are poisonous. Okay?
So nakakasama talaga ito sa kalusugan natin. Ano? Um, yung mga factories, so sila yung mga pangunahin na contributors ng air pollution. Okay? So air pollutants, ano nga ba ang air pollutants? So we talked about air pollution. Air pollutants are airborne substances, okay, either solids, liquid, or gases, that occur in concentrations high enough to threaten the health of people. So pag sinabing air pollutants, ibig sabihin sila yung mga primary reason kung bakit nagiging polluted ang isang bagay. Okay? For example, air pollutants. So ito yung mga solids, liquids, or gases na humahalo mismo sa air para uh, maging harmful para sa atin. Okay? And para sa environment. Air pollutants. So ito yung mga ilan sa mga air pollutants. Okay? So itong carbon dioxide. Okay? So because of its role as a greenhouse gas, it has described as the leading pollutant. Sila pala ang leading pollutant and the worst climate pollutant. So itong carbon dioxide na ito, we know na ito yung nilalabas natin. Then ito din yung kailangan ng halaman. Then the plants or the trees will give us oxygen to inhale, to live. Diba? Pero itong carbon dioxide na ito, 87% of all human-produced carbon dioxide emissions come from burning of fossil fuels like coal, natural gas, and oil. The remainder results from the clearing of forests and other land uses changes, as well as some industrial processes such as cement manufacturing. So 87% nagagaling sa mga human-produced carbon dioxide emissions. 9% ay nagagaling sa mga pag-clear ng forest, and 4% na galing sa process such as cement manufacturing. So sila yung mga, itong carbon talaga na ito, very toxic talaga ito. No? Pero sabi nga natin, ay lahat ng bagay ay at least meron silang percentage na meron silang carbon na contain. Ano? So sometimes maliit lang yung percentage na ito. Pero sometimes kapag lumaki ito, talagang nakakasama ito, harmful. So, itong carbon dioxide, ayan. So, kilala natin to since nung elementary tayo, di ba? Carbon dioxide contributes to air pollution. Its role in the greenhouse effect. Okay? So, carbon dioxide traps radiation. Kapag sobra na yung carbon dioxide, itong carbon dioxide na ito, it traps yung radiation na dapat lalabas. Ito ay mananatili sa ground level, creating ground level ozone. This atmospheric layer prevents the Earth from cooling at night. So kasi di ba pag araw, kapag umikot yung Earth sa araw, of course, there are certain parts of the Earth na magiging malamig, may iba na magiging araw, syempre. So ngayon at night, yung tendency sana is yun yung time ng Earth para mag-cool down. But because of the too much carbon na spread sa hangin, it causes another type ng atmospheric layer na kukulong sa lahat ng radiation dito sa ground or dito sa earth. Okay? So hindi na siya makakalabas, and hanggang sa one result is a warming of ocean waters. So ito nga yung dahilan kung bakit sa mga lugar, for example sa North and South Pole, alam natin na maraming mga yelo dito is unti-unti nalulusaw na sila kasi natatrap na yung init dito sa atin. And dito sa Philippines, ramdam na ramdam natin, especially near tayo sa equator, ano? Ramdam na ramdam natin yung init ng paligid dahil nakukulong na yung radiation and all of the carbons and lahat ng mga chemicals na maaring mag-contribute sa init dito sa loob. So natatrap na sila. Okay? So yun yung carbon dioxide, sulfur dioxides. Ayan. So itong sulfur dioxides na ito, sabi dito at high concentrations, gaseous sulfur oxides can harm trees and plants by damaging foliage and decreasing growth. So sulfur dioxides and other sulfur oxides can contribute to acid rain,
which can harm sensitive ecosystems. Okay? So kapag itong sulfur dioxides na ito, okay? So gases carried by the wind. So ito yung nilalabas ng mga factories ano, and there are big part ng mga smokes na ito na merong sulfur. Kapag too much na yung sulfur na ibinibigay and hinahanahalo sa hangin, so it can cause yung mga clouds na mag-produce ng acid rain. Itong acid rain na ito, it can harm sensitive ecosystems or even tayo mismo bilang mga living things. Ano? Kaya, ayun. So, this is how na-connect yung pollution, okay, ng water and air. So, kapag nahalo na sa air, so it produces water, yung ulan na may halo na itong chemicals na nakasira. Okay. So, yun yung sulfur dioxides. Nitrogen dioxides are a family of poisonous, highly reactive gases. Nitrogen dioxide, ito yung uh, nilalabas ng mga usok ng tambutso. Okay? So kung mapupunta kayo sa ibang lugar, especially sa maraming kotse, for example sa Manila, so may mga makikita kayo doon ng mga kotse na, for example, hindi pumasa sa smoke belching na rules or regulations na naglalabas ng maitim na usok. No? Ito yung mga nitrogen oxides. Okay? Ito yung nilalabas ng mga trucks and various non-road vehicles. So alam natin na yan ay dahil nga, for example, yung carbon kayo na pinag-uusapan natin, nakulong na yung Earth. So itong usok na ito, imagine, ano, hahalo lang siya sa gas kasi hindi siya lalabas dahil nakukulong na. Nakukulong na yung usok dito sa Earth. Okay? So, makikita natin dyan na minsan makikita natin yung clouds na sobrang dark na, and also yung minsan napunta ako ng Manila. So nakita ko na parang may dilim na nakabalot around sa mga buildings ano. And hindi ako makapaniwala na yun yung hangin na umiikot doon. It's because of the nitrogen dioxide na paikot-ikot lang doon na nanggagaling sa mga tambutso ng sasakyan. So napakadelikado nito kasi um, lalo nitong mapopollute yung hangin na ini-inhale natin that of course sobrang kailangan natin. Okay? So carbon monoxide, a colorless, odorless, tasteless, and toxic air pollutant, is produced in the incomplete combustion of carbon-containing fuels, such as gasoline, natural gas, oil, coal, and wood. So yan yung pinag-usapan natin kanina. The largest anthropogenic source of carbon oxide in the United States is vehicle emissions. So yung mga vehicle emissions na yan, so yun talaga yung mga pangunahing contributor dito sa carbon monoxide. So kung itong carbon monoxide na ito, kaya siya monoxide, so kung di ako nagkakamali is merong certain particles ng carbon na hindi na-oxidize. Okay? Kasi carbon dioxide, ayan. So carbon monoxide, that means merong particle ang carbon na hindi na-oxidize. Okay? So itong carbon ito, kapag hindi siya na-balance ng oxygen, doon siya mas nagiging harmful. Okay? So methane. Methane is generally considered second to carbon dioxide in its importance to climate change. So kinakailangan daw yung mga bagay na ito para magkaroon ng climate change. Ano? Recent research suggests that contribution of methane emissions to global warming is 25% higher than previous estimates. Health impacts. Methane is a key precursor gas of the harmful air pollutant, tropospheric ozone. If methane leaks into the air before being used from a leaky pipe, for instance, it absorbs the sun's heat, warming the atmosphere. For this reason, it's considered a greenhouse gas like carbon dioxide. So itong methane na ito, kapag nag-leak siya, okay, into the air, bago siya magamit. For example, meron tayong mga leaky pipe, no? So it absorbs yung init na binibigay ng araw. And ang ginagawa nito, once na mangyari yon, kapag na-absorb nila yung init na binibigay ng araw, so ini-spread nito yung very warm. Okay?
So very warming na atmosphere ang kanyang binubuo. Okay. So again, it also contributes sa greenhouse gas like carbon dioxide. Okay? Benzene, ito. So dito ako gusto magstay because alam ko na hindi talaga maganda yung idudulot dito sa atin. Ano? Outdoor air contains low levels of benzene from tobacco smoke, gas stations, motor vehicle exhaust, and industrial emissions. So kung titignan natin, ito yung sigarilyo. And the last, o itong, I think, malapit sa bibig ng mga naninigarilyo is what we call nicotine and benzene. Itong benzene na ito ay hindi siya dapat pumapasok or ini-inhale ng tao. So imagine, for example, yung mga naninigarilyo, so hihigop sila. So that means all of the air or the smoke na nagmula dito, dadaan siya sa benzene. Of course, may madadala silang chemicals and molecules from the benzene. Dadali nila yun, ipapasok nila sa kanilang lungs, then ilalabas ulit. So sa ganung paraan, mas nadadamage yung ating lungs. Okay? So ganun din kapag nilabas na natin ito, so syempre there are benzene all around. There are lots of benzene all around kapag nilabas na natin. So para din siya mga emission testing o mga vehicle emissions na naglalabas din ng mga usok na maaring makapinsala sa ating hangin na nilalanghap natin. Okay? So sabi dito, a major source of benzene exposure is tobacco smoke. So ito yung pangunahing pinagmumula ng benzene exposure, ang paggamit ng sigarilyo o tobacco. So ngayon, ito. So nag-research ako and I found out the long-term exposure to benzene. Kapag mahabang panahon na tayong gumagamit ng benzene, like sa sigarilyo, exposure of a year or more can cause harmful effects on the bone marrow, resulting in aplastic anemia, excessive bleeding, cancers, weakening of the immune system, irregular menstrual periods in women, and decreased size of ovaries, drying, red scaling of the skin, memory loss, difficulty in sleeping, and distal neuropathy. So maraming naibibigay na hindi magandang epekto ang paninigarilyo. Kaya I would like also to invite na i-stop na natin yung paggamit ng sigarilyo. Okay? And I know na kaya natin yan. Okay? So kaya natin yan. So maybe it will be challenging for some of us na itigil ito because for so many years ginagawa natin to. Pero I know na makakaya natin to. Okay? So next is particulate. So particulate means it is a particle. It comes from the word particle. It means sobrang maliit. Okay? For example, there's a human hair. Okay? So ito yung size niya. There are fine beach sand. Combustion particles, organic compounds, metals. Ayan. Ito yan. Okay? Ito yan na nanggaling sa dust, pollen, or mold. So ito is hindi natin mamamalayan na sasama din ito sa hangin. Okay? Some particles such as dust, dirt, soot, or smoke are large enough to be seen with the naked eye. So ito mga maliliit pero minsan nakikita pa rin natin. Okay? So particulate, ibig sabihin, particulate matter or PM is a general term for a mixture of solid and liquid droplets suspended in the air. So ito na yung mga maaring humalo sa hangin. For example, dust or alikabok, di ba? So kapag naalikabukan tayo, na i-irritate for example yung eyes natin, di ba? Na puwing, ganun. Or kapag nakalanghap tayo, especially sa mga may asthma, di ba? So mahirap. So chlorofluorocarbons, ayan. So imagine natin na ito yung Earth, then this is the called chlorofluorocarbons. Pag-aralan natin kung ano yung mga bagay na naglalabas ng chlorofluorocarbons. So chlorofluorocarbons are also warm the lower
CFCs and HCFCs also warm the lower atmosphere of the Earth, changing global climate. So ito yung isa sa mga nagko-contribute din para magkaroon ng climate change. Okay? So, mas mapapaliwanag natin yan sa next slide. Okay, so itong chlorofluorocarbons na ito, it can cause ozone depletion. Ano ba yung depletion? That means pag-reduce o pagbawas. So yung ozone layer natin, we know na yung ozone layer natin, it is parang isa siyang takip ng Earth, no? Na sumasala sa init. That's why hindi natin na-experience talaga yung purong init na binibigay ng araw. So itong ozone na ito, once na numinipis siya, lalong umiinit kasi mas lalo nating nararamdaman yung init na binibigay ng araw. So ano ba yung mga nagdudulot nitong chlorofluorocarbons na ito? Ito yung mga ini-spray natin, again sa mga factories din, oil and petrol engines, deforestation. So, ayun, no? So ito mga ginagamit natin, and I think ilan din sa mga examples ito is yung mga air cons natin, yung mga ini-spray natin, yung mga gumagamit ng ibang mga what we call this, ibang mga appliances, no, na nagbibigay ng chlorofluorocarbons. Okay. So it is a major environmental problem because it increases the amount of ultraviolet radiation that reaches Earth's surface. Okay? So ammonia, ayan, ammonia pollution is pollution by the chemical ammonia, NH3, a compound of nitrogen and hydrogen which is a byproduct of agriculture and industry. So that is what we call ammonia, okay? So yung mga fertilizers or mga chemicals, halo siya dito, and ganun din sa iba pang mga pabrika, and it forms what we call ammonia. Gaseous ammonia reacts with other pollutants in the air to form fine particles of ammonium salts which affect human breathing. So maari pala ito talaga maka-apekto sa paghinga natin, ano? Kasi itong ammonia daw na ito, once na mag-react sa iba pang pollutants in the air like carbon dioxide, carbon monoxide, sulfur dioxide, okay? So it can form a fine particles. Ibig sabihin, may chance na visible na siya kasi fine particles, and it can affect human breathing. Okay. So imagine, may mga certain na nakikita tayong mga bagay na sumasama sa hangin, then may inhale natin. So hindi talaga maganda yan. So peroxyacetyl nitrate are a family of compounds which result from photochemical reactions between contaminants released to atmosphere by combustion of organic fuels. So again, once na sinunog natin or ginamit natin yung mga organic fuels na ito, hindi lang pala ito naglalabas ng sulfur or ng nitrate, but it also produces peroxyacetyl nitrate. It is the most abundant member of this family and is responsible for serious plant injury in some polluted areas. It is a lacrimatory substance, meaning that it irritates the lungs and eyes. So ito yung pinaka-target niya na sirain, yung lungs and eyes. So what are the man-made air pollutants? Okay? So there are three. Fuel combustion from motor vehicles, ayan, tao, syempre nagdadrive. Heat and power generation, ayan, and industrial facilities. So these three things ay dulot ng tao. Next, natural sources of air pollutants. Ayan, ito yung mga bagay naman na hindi na natin kontrolado. Sea salt, suspended soils. Okay? Yung sudden soil erosion. Okay? Volcanic eruptions pag naglabas na siya ng ashes. And forest fires. Ayan. Air pollution health effects. Sabi dito, ambient air pollution accounts for an estimated 4.2 million deaths per year due to stroke. Imagine 4.2 million deaths per year at ang dahilan ay stroke, heart disease, lung cancer, and chronic respiratory diseases. Itong mga bagay na ito is yun dinadaanan ng mga ini-inhale natin na hangin. Around 91% of the world's population lives in places where air quality levels exceed World Health Organization limits. Air pollution is now considered to be the world's largest environmental health threat.
accounting for 7 million deaths around the world every year. Air pollution causes and exacerbates a number of diseases, ranging from asthma to cancer, pulmonary illnesses, and heart disease. So ito yung mga ways to reduce air pollution. Okay? Riding a bike. Bakit? Kasi, syempre, kung di tayo sasakay ng kotse, especially ng mga jeep na hindi naman natin kontrolado yung usok na nilalabas nito, kung contaminated or hindi. So we can just walk and use the bike kasi wala itong nilalabas na infectious gases. Taking a bus or carpooling, buying a car that has greater fuel efficiency, turning off lights and appliances when they are not in use, ayan, using energy efficient light bulbs and appliances, buying fewer things that are manufactured using fossil fuels. Okay? So yun lang po ang ating lesson for today. Hope marami kayo natutunan. Again, napag-usapan natin about sa water and air, okay, pollution. So now, I just want to thank you sa opportunity para makapag-share, makapagturo. And that's all for today. And thank you very much.